Papasyal tayo dito sa May Clark. Dilibot ko kayo dito. Yun pala yung airport. Ayun yung airport city. Papasok muna tayo dito sa ano, may park. Good afternoon po. Nandito lang ngayon sa may Clark. Magjo-joyride lang tayo.
Ito yung pinakadulo na ng Clark. Ayan, yun yung arang. Hanggang dyan lang yung Clark. Sa labas yan, sa ano na, sa may Bamban Tarlac. Yung mga nag-subscribe po pala sa channel ko, maraming salamat po sa inyo. Yung mga nanonood po ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag nyo po kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po ha. Ay, nag-joyride lang tayo dito sa may loob ng cart. Nakamotor lang ako. Baka nyo pala yung vlog ko sa Manila ha. Baka tomorrow pupunta ako ng Manila.
Pasensya na kayo sa camera ko ha, dahil cellphone lang itong gamit ko. Hindi tayo naka GoPro, hindi pa tayo nakabili nun. At least may diskarte, kahit cellphone lang pwedeng ilagay sa helmet, di ba? And diskarte ng mga Pinoy. Basta may papakita ko lang sa inyo yung loob ng Clark. Ayos na ako kahit gaano pangit lang kuha ko. Pasensya na lang kayo ha. First stop dito, first go.
Ayan po napaka lawak ng Clark. Yung airport dito, hindi pa tayo makapasok doon dahil bawal pumasok dahil ginagawa pa kasi yun. Wala tayong access pass doon para makapasok. Eh, may ginagawa dito. Ayan siguro yung daanan papunta ng New Clark City. Ayan. Dahil bawal pang dumaan dyan. Di pa natin mabibigyan ng update yan. Wala pang dumadaan, no? Sa pag natapos yun, unang-unang dadaan tayo doon. Kayong mag-alala, bibigyan ko kayo ng update papunta doon sa New Clark City. So guys, maraming salamat sa inyo ha. At hanggang dito na lang tayo ngayon. Ito na yung palabas na ng Clark. Ito na, lusutan nito na ano, Mabalacat. Yan, papunta ng Quezon Clark. Dito lusutan ng ano, Mabalacat. Hanggang dito na lang ha. Salamat. Sana nag-enjoy kayo sa panonood.